Ayun, good morning mga lods. 6:11 na sa umaga pero ramdam pa rin yung kalusway ni Bagyong Egay. Ayan oh. Oh. Kanina pang alas 4 tong bagsik ni Egay pero hanggang ngayon malakas pa rin. Oh, yung mga nyog oh. Oh, diba? Oh, lakas. Oh, lakas pa rin ng ano. Hangin tsaka ulan. Oh, yung nyog. Grabe mga lods. Ayun, yung guyabano sa harap ng bahay, oh, bagsak rin. Yung papaya ng anak ko, wala na. Yan oh. Wash out na. Oh, yung mga nyog. Oh, yan oh, may nyog sa ano, malapit sa bahay oh. Oh, kita nyo yan. Oh, yun yung ulit.